Ulitin ko, anong sakit niya, sir? May Google daw po. Sa doktor, anong sabi? Hindi nga po. Google daw po. Parang tumor daw po. Tumor. Pero binigyan ka ng gamot. May nagkikemo. Nagkikemo ka na? May pinatigil po kasi rin. Ano yan? Pinatigil naman po ng ibang doktor. Yung doktor nilo. Bakit daw? Lumilumbas kasi mga Patal? Process? Yung kaya ka pinag-chemo. Ay, kaya pinahinto yung chemo mo. Mega shoutout! Di tayo makapag-live sa Facebook page natin. Hanggang bukas pa tayo doon. Pag linipan, guys, sa linggo, na tayo magawa. Gawa tayong Facebook page. Lahat ng mga nakasubscribe sa YouTube channel natin, subscribe nyo na ulit doon sa Facebook page natin. Maraming salamat po sa nagiling water tayo nakaraan araw linggo. Pakilike lang po at pakishare yung subscribe natin sa Facebook page. Maraming salamat po sa mga nagko-comment dyan. Comment naman kayo kung naririnig nyo ako. Kailan natin tubig? Inom pa. Konti pa. Mag-message naman kayo pag kung naririnig nyo ako. Message naman kayo. Good morning. Meron agad si Remedios Parnate. Mega shoutout sa'yo. Dito muna tayo mag-live. Temporaring naka-close yung Facebook page natin eh. Kasi may nagnanakaw eh. Kaya yung sunod, di na nila mananakaw yan. Maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Good morning sa'yo, Camilo De Las Reyes. Shoutout sa inyo sa MP, Simon. Mega shoutout. Alag lang muna tayo. Thanks po, may live po kayo dito sa YouTube channel nyo. Opo, diba? Sabi sa inyo, pag hindi ako nakapag-live sa Facebook page, sa YouTube channel tayo. Kanina pa tayo nagagamot. Kaso yung iba, nasanay kasi ako sa Facebook page mag-live eh. Anong paramdam na, sir? Anong pinagkaiba? Gumaang na. Ba't kanina, iyak ka ng iyak pag ina-alignment? Sobrang sakit kanina. Mga ilang minuto na siya dyan nakaiga? Seconds pa lang? 1 minute. 1 minute. Sige nga, paigay mo siya patagilid. Hindi, iga. Yan. Tapos tumayo ka. Tingnan mo kung masakit palikuran mo. Pinagkaiba? Antay mo lang kasi gumagana pa yung tubig. Sabi ng ibang albularyo sa'yo, inano ka daw? Nakalasun daw po sa lambanog. Pero naglalambanog ka. Nakakain na bulasan. Nalasong ka sa lambanog? Nabigyan ng dugan. Ano pinagkaiba? Ano pinagkaiba? Hindi. Ikaw, ano pinagkaiba sa'yo? Magkano to? Alis po yung Card. Bayaran mo muna. 2,060. Bigyan mo. Mami ako nabibigay. Nawasan yung pin mo? Ayusin pa yan. Umpisa na natin to si kuya. Yan na. Shoutout mo, taga ano kuya? Kamarang Bulacan. Mega shoutout sa mga taga Bulacan. Bulacan. God bless all. Check natin si kuya kung talagang kinukulam. O nalaso ng draga, pikit. Sino kasama mo pala? Nasaan? Sino kasama mo? Asama siya? Nasaan na ba kayo? 61 na po. Hindi naman ito pinapagupitan na asawa mo. Kasi malagi ko pinangkat ko eh. Lagi mo masama. Bigla ka sa baha. Masampan siya. Dapat, may iniwater tayo sa Facebook page. Kahit mapapanood nyo pa nyo, kahit hindi kayo makapag-comment. Ito nanonood ka ron. Tapos, dapat tinutulungan mo sarili mo. Tingnan mo, mukha ka ng maitim na hindi maintindihan. Sige. Lalaki ka na to. Yung lalaki siya, gumagana, lalaki. Yan o, umangat na. Tingnan mo kung kukulo yung tiyan mo. Pakiramdam mo ha.
magnetic ko, masintabi sa'yo. Tapatan mo ng tiyan yan, tagyan mo kuryente gagana. Sabi. Nasa na? Nasa na? Nasa na init? Nasa yung pumapasok? O, di ba? Kasi kinukulam siya. Gabi po lagi niya. Oo. Tingnan mo nga kung aabot yung init dito pag sumusunod sila. Lagyan ng apoy sa taas ng dibdib. Amin. Hanggang saan? Lumagana, kinukulam nga siya. Nakakain siya ng dasal. Hindi siya kinakain ng lagbanog. Baka kasi inom ka ng inom ng lagbanog kung tinama sa dasal. Inom pa more. Swerte ka. Nakapasok ako ng ganong kabilis. Tingnan mo. Nagbago din mo ayaw. Bawasan yung pula. Ay, din. Humanda ka. Kailangan mo humanda. Dahil hindi to biro. Dahil nasa loob ng katawan mo yung sakit. Good morning po sa inyo lahat. Salamat po. May healing water po tayo. Maraming salamat sa inyo. Kanina pa tayo nagagamot. Dito muna tayo manood. Kailangan may naka-wifi kayo para mahaba-haba. Ano paramdam? Parang ano? Kumukulo na? Ayan mo. Tamaay ka na. Tapos na yan. Ay, hindi ka pa natin. Pag yan kumulo, pag pumunta ka sa siya, mawawala sakit mo. Talagang lalabas yan. Pagka pinalabas ni Papa Jesus yung sakit mo. Ayaw mo yun, magaling ka na agad. Ilang taon niya na pala sa kadyante? Nasaan na yung girlfriend niya? Isang taon na po yan. Isang taon na? Ilang albularyo ba ito na sa kanya? Isa lang naman po. Isa lang. Ba't hindi ka pa na nag-take, pinatagal mo pa? Apat yan sila, 2, 4, 5 pala, 5 yung nanonood. Lima. Lima sila nanonood yan. Lima. Tingin ko wala sa Facebook page. Umanda ka. Nasa pis namin. Ha? Tapos na, lagyan siya ng langis. Nag-share. Ganun. Sige. Ay, langis. Okay, Ben. Lagyan na ng langis. Share mo. Sabi mo, Domingo Mente. Pakipollow po yung YouTube channel natin. Pakisubscribe. Ayaw niya? Para mabigyan ka ng notification bell. Pag hindi kayo nagpa-follow dyan, hindi kayo mabibigyan. Kaya wala mo natin live sa Facebook page natin kasi nakasarado yon. Temporary kasi ninanakaw yung Facebook ko eh. Ganyan talaga daw yung mga marami na ingit at sumisikat. Ninanakaw yung Facebook page ko. Nakalimutan ko kasi lagyan ng ano yun eh. Pero hindi naman nila ma-hack yun kasi walang problema kahit palitan nila ng PIN. Eh kasi hahanapan pa sila ng ID. Eh pangalan ko naman totoong nakalagay doon. Kaya nag-send na ako ng 3 ID. Lisensya ko, barangay ID, at saka meron na akong national ID. Yan. ID number. Yan, pinasa ko na yan doon. Mga 1 linggo na lang, okay na yan. Magbibigay ng panibagong passport si Meta. Palagyan ko na ng PIN. Para wala na makapag-hack. Ito kasi yung YouTube channel natin, hindi tumahack. Oo. Dito basta-basta na-hack. Na-hack yan. Ano na po, okay. Okay, manda ka na kuya. Alam mo nang gagawin mo ha? Kumukulo pa dyan mo. Ano, bossing, okay na? Wala na sakit? Wala na nasaan yung tatay mo? Ano yung sa mata niya? Yung nalagyan ng eye mo, ano na nangyari? Ay, sorry pala, tito niya, tito. Oh, ano na nangyari sa inyo, sir? Ano na nangyari? Ay, bumuka na pala yung mata niya eh. Oh, no. Oh, bumubuka na. Oh, tama-tama, bumili ka pa niyan, ha? Mamaya, mura lang yan. Kasi isa lang naman yung binigay sa akin ni doktora. Hindi naman daw araw-araw yan, kahit once a day lang. Tapos bili ka na lang yan. Na-irritate lang yung mata mo. Na-irritate yan kaso, gaganon sa akin niya rito dati, kaya ako nung binigyan ni doktor ang ganyan, ganon ako na ganon, hawak-hawak sa daliri. So yung iba, pinagpapawisan yung mga pa, amoy patay. Tapos ganon sa mata ko, na hanggang namula siya. Sabi niya, huwag ka bumili ng eye mo. Apo kasi masyadong madadry yung bata mo. Yan yung press cleansing lang. Di ba? Nausog ka lang naman. Layas na kayo. Salamat. Wala na sakit. Yung tubig mo. Thank you so much. Salamat.
Oh. Oh, sige. Sige, thanks po. Agad. Na-detect mo agad, siyempre. Kinukulam to eh. Kaya ito, kukulamin ko yung nangungulam sa kanya. Sasaktan ko muna. Tingnan mo ha, tumilat ka. Tingnan mo yung tao ha. O, di ba? O, kita mo. O, tingnan mo, gumagana. O, tingnan mo, o, yan o, tingnan mo. Kung didikit-dikitin lang yan. O, yan, o, yan, o. O, kita mo. Ayun, kinukulam yan eh. O, nakita nyo, nakita nyo? Tingnan nyo yung daliri niya. Tingnan mo ha. Tingnan mo, pipitikin ko lang yan. O, tingnan mo yung mukha niya. Gumagana. O, yan o, ano, o, yan o. O. Hindi yan gagana pag walang karga. Nakita mo yung babae kanina matangkad, hindi gumagana. Ibig sabihin, wala siyang gulang. So, patignan natin kung yung elemento. Amen. May pasapay pang nilpit ng paro ito. Meron pa palang isa. So, unahin muna natin yung elemento. Pal ito eh. Hindi, pigit na. Para magkaalaman na. Para matanggal na itong nagdarasal sa'yo. Linis. Linisin mo yung buong katawan mo. Humingi ka ng tawag kay Papa Diyos, huwag mo sasabihin na gusto mong bumalik dahil yung mga taga-pinagta mo sa Kanya. Humingi ka ng kapatawaran yung mga pinagkukulang mo na ginawa sa Panginoon Kristo. Lahat tayo nagkakasala. Yung kulang natin sa panalangin sa Kanyang katawan, Espiritu natin. Pangalawa, yung bagay na makasalanan sa mga mata. Yung mga bibig natin matabi. Tao lang tayo, natural lang yun. Unang mga ni Kristiyan, basta kung nilagay ng tawag, linisin. Tapos patawarin mo. Idikit mo kami ni Papa Diyos sa buong katawan mo. Yan, sambitin si Kristo. Easy mo to. May love to eh. Tapusin mo na natin yung elemento bagong tao. Hindi siya gagaling, mamamatay ka sa ako. Tatay mo ba siya? Mamamatay yung kumpare mo. Kung namatay siya, wala siya magawa. Hindi pumupunta ng albularyo. Dapat take na take, kaya inawat na yung Santon, isang beses na kayo napunta sa albularyo. Ang dami-dami na gagawin sa Bulacan. Sabi sa pangkilang, sabi niya wala na wala kaya naman. Pero na doktor, may bukol daw sa nakita sa CT scan. Mararamdaman niya naman yung sakit. Kahit hindi pa siya nagpapa-CT scan kasi mararamdaman niya yung pain na kumikot-growth. Hindi na gumagana yung gamot mo. Hindi talaga gagana yan. Kita mo, tatanggalin ko yung papel ha. Itaas magnetic ko yung kuryente. Tingnan mo, amin. Ayan o, kita mo. Kahit dito ko lang pagkawak-kawakin yan, gagana yan, masasaktan siya. Oh. Ibig sabihin talaga may karga yan. Apa, yan na. Kita mo, hindi ko na siya ginamitan ng papel. Sinasin mo yan. Pambitin si Kristo, sabi mo in Jesus' name. Hindi ganyan pasurkat-surkat, lahat. Simula ulo, mata, tenga, liig, balikat, dibdib, kilikili, siko, braso, lahat yan. Hindi mo alam kasi yung dasal mo, nasa ng katawan mo. Siyempre, malay ko ba kung saan kumalat yung buong, parang virus yun, parang kinagat ng ahas. Oo. Eh, linisin mo, hindi lang isang direksyon. Kung saan lumalabas yung init. Seryosohin mo yan kasi painitin yan, talagang lulusawin yung nasal mo. Pag hindi mo ginawa yan, ikaw naman ang magdudusa sa sakit mo. Nga po, mega shoutout sa inyong lahat. Sa 10 nanonood. Nag-share ka na? Sabi mo, pasensya na. Wala tayong live sa Facebook page. Dito tayo nagla-live. At least, naka-live tayo. Saktan na natin itong elemento. Targetin talaga natin yung namumulang sa'yo. Ito may kamay mo. Ito may kamay ni Papa Jesus. Tingnan na, pinagpawisan agad siya. Ilang segundo lang. Amen. Okay na, patay ng elemento. Tingnan mo, dumilag ka. O may sakit pa ba? O di ba wala na? O sige mo, kumanda ka doon sa tao. Ito talagang totoong nalalakad sa'yo. Hindi ko man natubig. Ito talagang matindi ito. Kaya mag-ingat-ingat ka rito dahil kailangan mong humingi ng tulong kay Papa Jesus. Hindi ito biro. Hindi na malalim. Ayun, 9 na sila po. Sige, paspas. Seryoso, tao na to. Amen! Yan na. Sige, paspas. Pasin mo, dali. Sige, manalangin. Sabi ko sa'yo, tao yan. Ito nito, totoong kalaban. Yung kalaban mo kanina, base, ano lang yun, langgam lang. Ito, Dracula na. Ano na to? Elepante. Paspasin mo ng paspasin.
Hindi. Ito, kinukulam talaga. Kinukulam talaga siya. Maid lang ang ginagawa natin dito. Good morning po po. And all the pasyente. Marami tayong pasyente, 35 peraso. Umuwi na nga yung iba eh. Good morning po sa inyo lahat. 40 dapat yan eh. Ay pag dumating si Tubay, sabi mo pakainin yung mga maliliit na aso. Ha? Nag-back out na yung... Kalat ko, higit mo yung Bukas na nagsa-reset. Bata po na. Nagwawala. Nasaan yung mga bata na maliliit? Nandyan? May mga karga ka ng mga bata maliliit? Kaya daw po, parang yung tatay niya po bukas na lang daw po yun. Kanina pa madali lang yan. Hindi. Minintay daw po sila. Kaya may shoutout. Sige, tapusin na natin to. Nasaan ang init? Nasaan na? Huwag mo pa niya, mainit talaga yan. Yung buong katawan, nasaan yung mainit? Nasaan na? Nasaan buong katawan mo? Kaya mo pa? Oh, yan, very good. Ano gusto kong marinig? Sabi mo, kaya ko to. Huwag kang papasuko rito sa kalaban mo. Pag hininahan ka ng loob dito, ito, sandakan niya. Ano gusto mo? Mamatay ka na wala kalaban-laban? Patay na rin natin sila para matapos na rin. Yun nga na, patay ka rin. Kailangan tapusin muna natin yung kalaban mo. Sige. Sige. Sambitin si Kristo. Tingnan mo. Hindi niya kaya. Matagal na kasi ito. Pinatagal mo yung boyfriend mo eh. Kita mo kahit bitawan mo yung ito lang hawak mo sa kanya. Yan lang. Nagsisisigaw na siya. Dapat hindi mo ito pinatagal. Naghanap ka lang naghanap. Kaya nakakalat sa kanya yung virus na sa dasal. Kaya isa-isa yung linisin. Pas-pas pa ya. Linisin na linisin. Lahat. Dagdagan ang init magnetiko. Sige, pas-pas. Yung kalaban mo, pinapahirapan ka, hindi ka na lang kaya patay. Tingnan mo, pinamamanas niya yung mga paa mo. Ano mo kalaban ng asawa mo? Babae, magdagdasal. Pinadasalan tayo. Pinadasalan. Malapit lang ka sa lugar niya, hindi siya nalalayo sa Bulacan kasi matagal na naman nag-ibigibig natin sa Bulacan. Parang nasasagat ko yung energy na doon. Palaki kasi ang Bulacan. Asa buong Bulacan. Hindi siya naglalay. Oh, kita mo, nabawasan yung sakit, oh. Sige, paspasin. Sige. Ibalik mo siya after 15 days. Huwag ka lang bawalik dito ng 14. Ano pa? 15, 16, 17. 15? 16, 17. 15, 16 na siya babalik. Basta 15 days. Tapos huwag kang babalik dito ng 24 ng February. Kasi wala kami, nasa Baguio kami, service kami. Ibigay dyan natin 15, 16, 17. Yes, Biyernes po. Friday yan. 15, 16, 17. 14, wala kami gamot na program. January 31 na ngayon eh. Bukas na, una na bukas eh. Wala na yan. Dyan ba yung take ng money, kaya start po. February po, February. Sige, tingala. Bawasan natin lakas niya. Pikit, huwag mo nagdidilat. Makakawala yan. Tiisin mo lang, kaya pa? Kaya pa? Sabi mo in Jesus' name. Amen! Isa, kaya na lang, kaya pa? Huwag kang hinga masyado. Kalmado hangin. Tingnan mo, sobra talagang pinapera ko sa ako. Up! Sige, hinga na malalim. Pahingay muna natin ng konti. May natitira pa, sa pulgada pa. Hinga ka muna malalim. Inhale. Konti pa. Konti pa. Hop, inom. Tingnan mo yung papel nyo, ni halos hindi natutupi. Tama na. Baka malunod yung antay mo muna gumana. Pahinga mo ng konti. Itulit gagamitin natin papel. Lagay muna natin yan dyan. Lagay muna natin. Kung nasan yung girlfriend nyo, boyfriend mo kayo. Yan. Ang tactic ang ginamit sa'yo, pinakain ka ng dasal.
Kasi pinatagal nyo pa, dapat naghanap ka ng maghanap na magagamot. O kaya nag-pick nyo doon sa healing water natin na matagal kung nanonood na pala kayo. Kailan lang ba kayo nanonood sa Facebook page natin? Kung kailan lang kami nakapanood, pero sa kapitbahay namin ito si Conchita, siya ang nakakita talaga lang ng live. Eh, nag-proseke, sabi ko punta tayo talaga doon, Jen. Kasi, Magsusubscribe ka sa YouTube channel muna natin, huwag mo na sa Facebook page. Kasi pagka ano naman ako, ina-copy paste ko doon sa YouTube channel ko. channel ka para Wala mo na tayong Facebook page, naka-ano po na tayo. Temporary close muna tayo. Hindi tayo nagbayad ng tax eh. Hindi na plano. Temporary kasi hindi na ako Facebook page natin. Ano pa rin, Dam? Hawakan mo yung chan mo ngayon kung masakit pa. Ano pinagkaiba? Oh, narinig mo yung boyfriend mo. matigas ang tiyan niya. Hindi, ikaw na mawak. Ikaw asawa eh. Oh, hawakan mo maigi. Ano pinagkaiba? Itinan mo na, huwag kang matakot. Umambot na. Oh, ano pinagkaiba? Umalis na yung mga ano sa kanya. Oo, masanang hawakan mo na, mamaya bumalik sa yung sakit eh. Hindi, huwag naman. Kasi wala nang Kasi masyadong mahawak sa kanya, may sakit pa yan. Mayroon pa yung isang ganun pa. Hindi niya pa kaya eh. Kita mo, naghihingalo siya doon sa papel. Kung binitawan ko yung papel, dalili ko hinawak, mas malakas yun. Nakarekta siya. Ngayon mo lang naranasan yung gano'n? Parang ano? Parang anong sakit? Pag may sabi, nakita mo na yung babaeng matangkad kanina. Kahit anong pisil ko sa daliri niya, hindi siya nasasaktan. Ano sasabihin mo kay Papa Jesus? Thank you, Lord! Maraming salamat. O, yan. O, tingnan mo, nagbabago yung mukha ng boyfriend mo, te. O, namumula na. Kanina, maitim. O, antay mo ulit. Kamay niya, laging puti. Tingnan mo ulit yung kamay niya, ganun mo. Ano na yan, nagkakaroon na ng dugo, yan na, nagsisimula na. Hindi na tayo magsasabi. Oo. Nakasalinan po kasi ako ng Lagi ang sinasabihan kasi may bleeding daw yung ibig niya. Basta kung sakit talaga ng medisina, pang medisina. Pero may sakit ka sa spiritual, pag natapos yung spiritual, kahit saan kang doktor pumunta, hahayaan kita. Bahala ka kung saan pumunta. Pero may sakit ka sa spiritual, bawal ka muna sa kanila. Kasi malulunod yung katawan mo sa gamot. Hindi nila kasi makita yan eh. Mayroon kasi paniwalaan ka rin, hindi nila talaga makikita yan. Kasi spiritual yan eh. Walang nakakaditig sa spiritual, kung hindi si Papa Jesus lang. Pero pag natapos ka linisin sa spiritual, kahit sa hospital, kahit bagong doktor, kahit magito, kahit gagagraduate niya lang, kuha yung sakit mo. Isang tick lang na gamot yan. Isang check-up lang yan, alam niya na agad. O, kaya mo na. Kaya na. Nagdagdag ng tubig. Hoy, huwag ka tulala. Binigyan ka ng 3 Maria. Si 3 Maria. Maraming anting-anting. Hindi ko, kuha sana yan eh, kung bibigyan niya ako ng mga 5 days, yung matanda kanina. Pero maganda na, gumamang yung kamay niya. Pero yung dalawa, madali lang nakuha yun. Kasi pag bumukas yung galan, sundundahan mo. Kasi naka-open siya eh. Kaya kaso babalik na siya sa Canada, hindi na natin pwedeng buksan ng tawag. Malamig kasi ito. Okay na! Tingnan natin ulit. Tigit. O, kunti na lang, di ba? Hindi ka tulad kanina, no? Naliligo ka. Huwag ka masyadong kabahan dyan sa kalaban mo. Dapat nga, matuwa ka, nasusulog na yan eh. Ganito. Dapat nga, magpasalamat ka kay Kristo, nasusulog na yung kalaban mo. Ito na yung final, ha? Ito pa rin yung papel na gagamitin ko sa'yo, ha? Umanda ka. Pag dinis kasi huwag yung... Parang kinuha mo yung sakit, nilagay mo na sa pama eh. Pag nilinis, Ama, patawarin niyo po ako kung ano man po nagawa kong kasalanan. Ipuin niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aking karamdaman sakit. Alam ko po nagkasala ako. Ako hindi karapat-dapat para sa inyo, pero ako ibigyan mo ng pagkakataon. Gawin mo lahat yung dapat sa puso mo. Hindi na kita pwedeng tulong kasi matanda ka na eh. O, gawin mo yung nasa puso mo. Para ka naman ipagkwento kay Papa Jesus. Sabihin mo lang yung totoong nagkasala ako. Tao lang naman talaga eh. Ipuin niyo po ako. Yung talagang pag-ipo mo, yung may pagmamahal. In Jesus' name. Inisin niyo po, kailangan ko po muna katawan niyo, kailangan ko muna po makita ang aking pinakamamahal na asawa na pinagtulog mo sa akin. May anak ka ba? Isipin mo yung mga anak ko, Ama, kailangan niya pa ng gabay namin bilang mga magulang kami. Yan, ganon. Gawin mo inspirasyon lahat ng bagay, yung napapatay sa puso mo. Hindi puro kalungkutan. Kalaban mo,
Pag kinabahan ka, masaya siya. Pag natakot siya, masaya din siya. Kaya mga salain din ko, may klingking ko sa ulo. Kaya labanan mo sila na may pagmamahal. Okay na. Hindi yung linis. Para ka ulo, balikat, tuhod. Kailangan lahat. Okay na. Pikit. Umanda na. Ito yung pinakalas. O, linis. Paspas. Amen. Ayan. Hindi. Mahina na, di ba? Hindi na katulad kanina, no? Kaya-kaya mo na pala to. Hindi, paspasin mo na paspasin. Lahat. Balikat, dibdib, sikmura, linisin mo na linisin. Ilalim ng kilikili, huwag mo kalimutan yan. Kasi nasa na yung katawan mo. Huwag ka na kasi kain ng kain mo kung ano-ano, basta sa mga ano, dasal mo muna. Hindi naman uminom. Hindi naman yung pinagpapawalan ni Papa Jesus. Lamang talaga pag nasa ng katawan yung tao nung may dasal. Di bali nasa labas ng balat, madaling makuha. Eh kung nasa ng katawan, daming dadaanan. Para ka naglinis ng isang buong barangay. Bago mo matanggal lahat. Ano sasabi mo? Hindi ko ulam. Dahil hindi siya nakapagluto. Hindi, nag-iisip. Kaya na. Okay na lang pala eh. Unang mahina na lang to. Sige. Paspas ng paspas. Kayang-kaya mo yan. Huwag ka matakot. Paglabanan mo. Magandang buhay po sa inyo, sa lahat dyan. Apo, kamusta na po kayo? Mabuti po kaming lahat. Kayo lahat, kamusta na? 27 minutes na tayo. Kaya-kaya mo yan. 3 minuto na lang kailangan kung matatapos na ito. 27, nakapagpahinga ka pa ng 3 minutes kanina, mga 1-2 minutes. Yan ang oras mo, 27 and 24 seconds. Sambitin si Kristo. Ayan na, nakuha ko na siya. Tingnan na. Okay na. Bitawan, kamay mo, bitawan. Amen. Dilat ang mata. Tingnan natin kung gagana. Wala. 0-0 na. Salamat kay Papa Jesus. Wala na. Wala na. Dilat ang mata. Okay na yung boyfriend mo, te. Para makita naman ng Papa Jesus kung gaano mo siya kamahal. Pahingin mo muna konti. Nakikita ka ni Papa Jesus ngayon. Papapasokin mo muna yung tubig. Huwag mo muna painumin. Ibig sabihin, huwag mong palakukin maigi. Konti lang. Pabasahin mo muna yung labi niya. Tayo mo muna gumana. 3 times. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Pagpagampak. Hawakan mo ulit yung tiyan mo. Ano pinagkaiba? Oh, wala na. Umiti na yung mukha. Hindi ka tulad ka na, hindi mapinta-pinta. Sige, inumin mo na. Salamat ka kay Yeso Cristo, ha? Gagaling na yung boyfriend mo. Ni Papa Jesus kayo magpasalamat. Ano pakiramdam? Na-exercise na ako. Namula na yung labi niya eh. Tsaka namula na yung mukha niya, hindi na kanina may team. Hindi siya po pinapakain. Hindi siya pinapakain ng sakit. Lamang kasi pag nakakain ng dasal yung tao, lalo kung pumayat yan, hindi natin mapwersa. Mga 2 gamutan siya. Kasi bakit? Mamamatay siya sa sobrang init. Sasama siya sa kamatayan. Kasi alam ng kalaban niya, siyempre kahit 1 linggo, hindi ka kumain, kahit tubig lang eh. O, di manghihina ka. Tapos ibilad ka pa sa araw. Ganun ang ginagawa sa kanya. Kaya ang ginagawa namin dyan, sinusunog namin. Nilalagyan namin ng tubig na banal. Tapos nilalagyan ng apoy sa gitna. May kuryente sa ulo yan. Para masunog siya na masunog. Tapos pag nainit na, bubuhusan ng tubig na banal. Na tubig ni Heso Kristo. Eh siyempre kahit anong metal na bakal, pag sobrang baga buhusan ng tubig. Pag hindi siya lumambot. Naramdam. Nakakalakad na yung boyfriend mo na maayos. Hindi na siya iwan ng mga kung ano-ano. Hindi na siya.
Ano man sinasabi? Ang sabi ko, pag nawala na yung sakit niya sa spiritual, pwede na siya mag-check kahit sa doktor. Sinabi ko kanina, di ba? Ipa-check mo siya. Pag wala tayong makita yung doktor, edi ano sasabihin mo kay Kristo? First part, amen. O, di ba? Salamat. Ibig sabihin, clear talaga lahat yung sakit niya. Wala na makita yung doktor, at okay na siya. O, kung may nakita yung doktor, at least, totoo niya ng sakit yun. Alam mo na yung gamot na para sa katawan niya. Alam mo na yung dapat na bibili mo. At hindi ka na mag-isip kung ano ng medisina. Pag sakit agad doktor, pan-doktor. Pag sakit spiritual, ay pupunta ka sa amin. O, kahit sa albularyo. Ang spiritual yun eh. Sila dyan. Ang doktor, sila naman kami sa doktor. Kaya hindi naman kami nag-aral. Pero yung spiritual, nakakapagpagaling kahit anong uri ng sakit. Kung mayroon kang matinding paniniwala kay sa Kristo. Yun ang pinakalamang namin sa kanila. Kahit nasa binit ka ng kamatayan, pag sipapagad pa rin ang tinatawag mo hanggang oras ng ipipikit na yung mga mata mo, pwede niyang ibalik ang iyong buhay. Di ba? Ano ang dam? Sige. Yuko ka para mabasbasan. Maligo ka ha? Nangangamoy, parang amoy bulok na hindi maintindihan. Hindi mo pinapalagan si Papa Jesus. Three times, sabi mo in Jesus' name. Hindi talaga siya paliligoy ng kalaban niya. Alam ko naman yung binigyan ko ng mga asawa niya. Talaga siya paliligoy. Hindi nasaktan yung kalaban niya. Natural. Kaya nga siya binibigyan ng sakit para hindi maligo, para makakuha ng malakas na energy na masama yung kalaban niya. Kaya ko lang sinabi maligo siya para amoy bulok. Dahil namin ang spiritual yun. Pero ano ko naman talaga hindi siya paliligoy ng kalaban niya. Eh, sino bang demonyo na takot sa tubig yun? Parandam. Lakad ka na, tingnan natin kung anong palagay ba. Mamaya mo lang susuotin yan. May lakas ka na ba? Wala pa. Lakad nga. Anong pinagay ba? Sige, lakad. Parang ano lang para lang nagdahilan Pero kanina sigaw na sigaw. Ano pinagay ba? Magpasalamat ka dyan sa kumari mo, kapitbahay mo. Salamat ka, nakita niya si Papa Jesus. Thank you. Papaalam ka na rito sa mga kababayan mo. Shout out. Tingnan mo, nagbago mukha niyo. Wala yan. Walang, ano yan. Walang daya yung sa video natin. Natural yung kulay niya. Walang edit yan. Tingnan mo mukha mo. Ano pinag-iba? Ano dapat mong gawin bago mo ipaligid yung tubig ni Papa Jesus? Magtanggal ng balbas. At bawasan mo ng gunting. Yung mga buhok mo, bago mo paligo yung banal na tubig, maglagay ka ng isang timba, punuin mo ng isang timba, kumuha ka ng isang baso, huwag ka muna magbo-bold star doon sa loob ng CR, pumikit ka doon at ilapag mo yung tubig doon yung kamay mo, sabihin mo Panginoon Kristo, basbasan mo ako ng yung banal na tubig upang linisin ang aking pisikal na katawan sa pangalan ni Kristo. Amen. At hipa mo ng 3 beses na in Jesus' name yung tubig mo, at pwede ka na maghubad, at pwede ka na maligo. Okay na. Magsisi ka muna. Nakita mo naman si Juan Bautista, para ka naman pinabautisman. Ay na. Wala na sakit. Wala, malambot na pala, wala naman. Wala pagkain. Hindi ito makain. Sige. Alignment ka na. Paalam ka na sa vlog mo, sa ito tingnan mo, 32 minutes ka rin, ano pa sasabihin mo? Shoutout sa mga tiga Santa Maria. Mabilis na magsalita. Shoutout kanino rin? Kay Papa Jesus. Shoutout kanino? Sa kamari mga kaibigan mo. Ayan. Sa kanya to. Salamat. Okay, alamin ka muna. Akin na yung tubig mo, dadasalan pa yan. I-chart, alamin mo muna siya ng konti. Ano pala pangalan niya ulit? Loreto de Mesa. Ang bilis niya ate, tandaan lang. Ang ano ng boyfriend mo? Loreto de Mesa. Amin. Ako na sumasabi ko sa pagdumala mo. Tapos ng pagkukulam sa kanya, pwede na siya sa medisina. So, aring nawa, wala na sana makita. Punasan mo ng pawis yan. Sobrang pawis ng asawa niyo, ate. Pagdilikuran niya, basang-basa yan.
Magpasalamat ka kay Jesus Cristo. Walang makakagawa niya kung hindi si Papa Jesus lang. Kala ko hindi niya kaya eh. Hinihintay ko lang magsalita siya ng hindi ko na kaya, papagalitan ko talaga siya. Huwag mo sasabihin sa kalaban mo. Parang ginisa mo ang sarili mo sa kanya. Kaya ko to. Tao lang yan. Ang Diyos yung pinakamalakas. Tatalunin ka ng emosyon ng kalaban mo. Tingnan mo yung paa mo, walang pula. Yung inipitan natin ng papel. Yan. Ibukan mo, ganun mo. Hindi, ganun mo, yung daliri mo. Hawakan mo. Nasa, may sugat ba? Pero kung makasigaw ka, malakas. 1 month na tubig yan. Araw-araw may inumin yan. Bago makain, bago matulog, inumin mo yung tubig yan. Sanapin baso sa baso. Ang sakit nyo na stroke, no? Might is po po up o saka po Might- mga balikat po. Ako yung Sige na, tingnan natin yung... Saan kayo ba stroke na? Anak, kaliwete. ito po mahirap ilasa. Ay, ito, kaliwete. Hindi sinabi ng doktor kung sa kayo stroke. Pahinga ka muna. Diyan ka lang, upo ka lang. Diyan, upo ka muna dyan. Para makapagpahinga ka muna. Kasi, napagod ka na, makakahawa yun. Apo nga po. May frozen ka na, may stroke ka pa. May sakit kayo sa puso, Nay? Umiinom po ako ng High blood? Maintenance. Bakit pag gawin maintenance nila? Pinatagal-tagal niya pa. Nandiyan pala si kapitbahay. Pala si kapitbahay na matagal-gagal. Talaga lang po nanonood sa inyo ako. Wala lang kang makasama. Wala ba? Salamat. O ngayon, subscribe nyo kami sa YouTube channel ha. Hanggang wala yung mga kapitbahay nyo. Kasi wala pa tayong Facebook page. Kailangan muna tayo rito mag-live. Hanggang bukas pa tayo makapag-live dito. Sige. Wala siya sapi. Pakita mo ito, oh. Ito, posporo, sinusundot ka na. Hindi siya nasasaktan. Kahit ano, oh, nabali ng posporo, wala. Ang sakit mo talaga, te. Shoulder dyan, o kaya ka na-stroke. Tumitigas mo po yun. Tumitigas. Kaya siya na-stroke. Ito. Yan, o. Yan, o, tingnan mo. Kaya siya na-stroke dahil dyan. Yan, o. Kaya siya na-stroke. Dapat pinaano niyo. Asawa niyo to kuya? Matagal na siya nang may sakit ng ganyan, no? Ito po, balik po. Apo. Ang dami po na ang galaxy. Dahil sarado nga yung hangin niyo, dahil dito yan, oh. Ay, kung sino yung hospital. Yan, o. Ang sabi ko na Yan, o. ito, sodium and potassium. Oo, sodium potassium talaga. Kaso nga lang, Nakalagay ko nakatikwa sa mga gabi dito ako. kailangan mo na maano, malinis. Si ano pangalan niya? Sina, Conchita, Amboy Madrid. Boy, Amboy Madrid. Amboy, Madrid. Madrigal. Nandiyan siya, no? Ba't tulala ka? Ikaw. Ano ka nang gagawin mo? Tagad. Ano ano? Bakit ka hindi ka gumagawa ng tubig para magdasal ng tubig mo? Oh. Magagaya kay Sally, minsan dumi ng tubig. Araw-araw ko sa pasyente. Hindi mo ano? Willing po ako dun sa tuloy ko. Ang kulang tubig. Walang dasal yun. Kumuha ka ng tubig mo na may dasal, dapat kumuha ka ng tubig na doon sa bahay mo, tapos kung namin. Kasi araw-araw ka sa pasyente. Wala kang power para kontra. Katulad yan, may salib yan. Ano, kung araw-araw ka nakaligid sa kanya, magkakasakit ka rin. Kinunti. Wala kang sakit pero magki-cleansing tayo sa spiritual, physical mo, Nay, ha? Wala kang sakit sa spiritual. Magka-charge muna tayo kuya sa para lumakas kasi alam ko masyado masakit yun. Para kayanin yan, no? Ako dito, ako sa ano,
Ito. Nadulas ba kayo? Kanya po. Dami niya sakit eh. Alam mo sakit ng asawa mo? Nanay mo na to? Alam mo sakit ng nanay mo? Frozen shoulder. Naipitan ng ugat. Sciatica nerves. O kaya lalo siya na mild stroke. Tapos may sakit ka pang mild stroke. 4 ang sakit mo. Frozen shoulder. Ipit na ugat. Stroke. Tupas yung mga Tapos sciatica nerves. Alalahanin mo, ang daming ayusin, hindi makuha ng isang gamutan lang. mata ko pa. Kailangan mo nang tanggalin yung dalawa. Ako mata ko. Kasama lahat yan, damay-damay, heart, circulate ng dugo, nagloko. Tapos, panlima, nadulas ka pa sa banyo. Parang pinapahirapan mo yata kami. Araw-araw ka na nanonood, ang tagal-tagal mo nanonood, pinatagal mo pa. Ito, nanonood ako ito. Magalak ko pa nanonood ko. Araw, ang tagal-tagal pala na niya nanonood sa amin, tapos pinatagal niya pa. Kaya po makasama ang ako. Sino mahirapan? Ako po. Charge lang tayo, wala siyang sapi, hindi katulad ng kapitbahay niya. Kaya lang po, DB po yan. Madala ko na lang yung ganyan. Sige, napag mahiwagang pa. Nalilis naman ako yan. Tapos na nga po ako yan eh. Hirap na rin ako. Wala kang sapi nanay ha, magcha-charge lang tayo ha. Pag sinabing charge, i-cleansing yung katawan mo kasi para mabawasan yung sakit. Para mapagaling pa. Hindi na kita kakabitan ng papel, i-re-recta ka sa stick. Para madali mag-charge. I-re-recta kita. Tingnan mo muna. Kahit anong diin ko, stick na yan, di ba? Pero hindi ka nasasaktan. Kasi wala siyang karga. Pero kung yung stick nilagay ko dyan kanina, ay sigurado, yung asawa niya, maniwala ka sa akin. Mahirapan huminga yan. Nagkahabol siya ng hangin, pero aangat ang puwit niya dyan sa upuan. Kung may sapi ha. At minsan di ko ito nilalagay ba? Sabi naman, may makapanood na naman ito. So, serious at kumakit, sasabihin mo, Ako yan. ikaw ang Ako pumatay. yan. Sumagot. Siyempre, charge lang yan. Gumagana na. Hindi mo napansin yung kanina, hinihipang ko siya, ginaganon ganon. Okay, paspas, linis. I-cleansing tayo para mapaspasan ka ni Kristo. Energy lang yan, energy. Ibig sabihin, nag-charge lang tayo ng physical and spiritual. Kasi pag ginalaw ko yun, sobrang sakit. Mahingima tayo ganyan sa sakit na yan. Lanis ka ng nanay mo. Ay, hindi mo pinabayaan kasi. Dapat naghanap mo na kayo na nag-aalay mo. Ang dami natin naayusin, di ba? Isang oras sa kanya, kulang. Pag lahat inayos mo yung sakit ni nanay, isang oras kulang. Oh, mayroon siyang sciatica nerves. Nadulas pa siya. Meron pa siyang frozen shoulder. May stroke pa siya. May naipit pang ugat. May namamaga pang muscle pain. Pero wala siyang ulam. Pero sasabihin, kinukulam. Isipin mo sa ni nanay, dami. Nagcha-charge lang nanay. Sambitin mo si Kristo para malinis din ang gusto ang physical mo katawan. Ewan ko ba? 43 minutes na po tayo lahat. Good morning po sa inyo. Tita Malporang. Mega shoutout po. Paki-like lang po at paki-share naman yung video natin. Hindi pa tayo makapag-live sa Facebook page. Pag hindi, gagawa ang Facebook page ulit. Palalagyan ko na ng pin at maayos. Kaya tingnan nyo po yung live natin sa YouTube channel natin. Wala po siyang yung para sa mukha. Yung para kumintab yung mukha mo, etc. Natural lang po yan. Dumating na si Tupay? Tinalo mo? Dalawang balik na po na. Dalawang maliit siya at saka si Akiro. Sabi mo, palinis niya na yung dumi niya, ha? Good morning po sa inyong lahat. Okay, nanay. Tingala, nanay.
Charge lang natin yung ano mo. Wala kang sabi na ha? Charge lang tayo. Ilat ang mata. Painumin ng tubig. Chard, alalayan mo muna si nanay. Buksan mo muna yung purse niya lahat. Sarado lahat yan. Inom mo na kayo ng tubig, nay. Buksan mo muna siya maiging. Semi-stroke yan. May sciatica nerves yan. Nag-dislocate pa yung buto niya sa paglalaglag. May naipit ang ugat. May frozen shoulder pa. Naku, lahat yata ng sakit. Sinalo niya na. Ayun, guys. Punta muna kayo doon. Ayusin pa yan, ay. Aalamin pa maigi. Ano pakiramdam nyo? Gumaang pabigat. Sige nga, lakad kayo kung ano pinagkaiba. Mukhang gumaang. Tapak nyo na eh. Yung tapak niyo maigi. Yan, yan. Ano pinagkaiba? Alalayan mo siya sa pabuko. Bakit ka? Upo kayo na, upo. Yan. Kita mo, hindi mo makontrol sa sarili mo, di ba? Kasi yung balakang mo, na-dislocate yan. Naalala mo yung babae kanina walang sabi? Yung matangkad, yung nakaputi. Ganyan ang ginagawin sa'yo, masakit. Ang daming ayusin dyan. Ilang taon nyo na ba sakit yung stroke? 1 year? Yung stroke niya tayo, ilang taon na? 2014 pa? Tagal na pala. Akala ko, 1 taon lang yung stroke mo. May laman, ano na yan, nalamanan na yung ano niya, yung bago siya hindi pa na-stroke, nadulas ka na banay. Natural. Nauna yung dulas mo, no? Hindi ba? Yung na-stroke ka na. Opo, natapos na po ko kasi po nagkaroon ako namin sa utak. Nagkaroon ako ng ulit sa utak. Gumaling na po yun, awan ako. Pero wala kang opera ng bakal. Wala rin inopera sa ulo mo. Walang hiniwa. Halika na tayo. Mamaya ako pa babalikan yan. Halika muna. Matagal pa yan. Sabi siya, 1 oras dito, kulang. So, mahaba ang proseso pag-ano sa kanya. Ano sa kanya tayo? Sakit niya tayo, no? Ilang po sombrero tayo? Sir, Yung ano yun? sir. Nilagyan ka ng bakal. Nagpa-opera ka. Wala rin. Wala siyang hiwa. Kasi sabihin nyo tayo, totoo kasi hindi yan malalong sasakit ka pag nagalaw. Albularyo? Ba't kayo iniwas sa tiyan? Albularyo ang umiwa? O doktor? Anong pakuko? Taga saan ba kayo tayo? Hindi ko maintindihan eh. Sino ba kasama ni tatay? Anong ibig sabihin yung pakuko? Ako po. Ako po. Kung kaiwasan ko po. Ako ko. Ba't kami sugat dyan? Kaya ka nagkaroon ng sugat? Inoperahan siya ng kuko? Ano nakuha? Mga sabi niya yung mga sumot sa kanya. Ay, may nakanay no. Hindi yan malalim. Parang ano lang, nasugatan. Di masakit, ma-update. Mapi, sobrang sakit sa ko. Ano ba namang pinagagawa ng mga... Ano ba pinagagawa ng mga albularyo? Sinusugatan yung pasyente niya. Kaya sabi ko yun, may baturo. Ganay na tayo. Halika, bakit hindi ka nakakalakad? Yung bakit ka pumunta sa albularyo? Hindi, ang ibig ko sabihin, nanay, bago ka siya pumunta ng albularyo, yung boyfriend mo, yung asawa mo, anong pangkaramdaman niya, bakit siya lumabas sa albularyo? Para po maliwan ng akin na. Hindi yun, yung bago ka nakasakit, ano nga yung dahilan? Ako, parang ako, ikaw si Apo Andy. Apo Andy, masama yung pakiramdam ko, nahihirapan ako maglakad. 2 months na to, 3 months na. Ano kaya nangyayari sa akin? Dahil hindi naman makita ng medisina. Ngayon, sabi mo sa akin, bago kaya pumunta sa kanya kung inaasa ibang albularyo. Kasi bago ka kasi nagkaroon ng sugat, oo.
Yun nangyari yun. Ilan taon yun na ba? Nagalayan. Okay lang taon. Kung ano po Oo, nangyari. kung ano naman 64 yan. lang siya. Ha? 64 po. Ha? 64 years old. Oo nga, Nay, ilang taon na siya may sakit. Kabula po siya ng aksidente po. 2012 po ako nakadente. Simula po nun, gano'n na. Lamang po na galit. Yun. Kaya ka nung tinatanong, ba't ka naman, spinal cord, tapos iiwain ka ng albularyo dito. Yun ang gusto ko tanongin, bakit ka pumunta sa kanya? Kaya nagtataka ako, ba't ka niya hiwain kung may sakit ka sa spiritual? Yun ang tinatanong ko, ako Andy, nadulas ako. Ano bang dapat gawin? Kailangan ko magpa-alignment ba o magpahilot? Kasi masama yung pakiramdam ko kasi nadulas ba o binangga? Nabagsakan po ako sa trabaho sa na Nabagsakan ka. Ngayon, ano po nang gagawin namin? Yun lang, ang dami-dami kasi sinasabi ni tatay. Kinahirapan mo ko eh. Dahil straight. Para alam ko nang gagawin ko. Si tatay pala nabagsakan. At kaya hiniwa to ng albularyo. Ano nung pakalan ng albularyo doon sa paghiwa? O, katulad nito. Sa tinamabagsak, ito. Yan dito. O, katulad yan. Nakita mo yung babae kanina? Hindi to, ilang dalay rito. Ano, kasya. Pero ayaw pumasok. O, nakita mo yung kanina yung babae, dalawa, di ba? Ibig sabihin yan, dislocate yan. Bumagsak yan, matindi. Straight pa. Lalo ito, dalawang daliri. O, kasya. O, sobrang dislocate. Tapos, napunta ka doon sa barang-barang. Sinabi ng doktor. Huwag ka maniwala. Naniniwala ako sa sinasabi ng mga medisina. Pero mahirap, ang hindi ko lang pinapaniwalaan sa medisina, alam niya pa lang may sakit, bakit hindi tumatag ang gamot? Ibig sabihin, hindi na totoo niya sakit, kailangan niya magpaggamot sa albularyo. Kaya sinasabi ko politiko, naniniwala ako sa lahat ng doktor. Kung talagang totoo may sakit ka sa physical. Oh. Pero alam nila yan, kung may sakit ka sa physical, bibigyan kanya ng gamot para sa medisina. Pero hindi tumatalab, ibig sabihin, meron ka pang sakit sa albularyo. Magpa-check ka muna sa albularyo, pag natapos, dali ka sa medisina namin. Katulad nito, tao. Kailangan mo na kasi tumaayos. Pikitay. Kita mo. Gumagana agad, oh. O, peres kayo niyan. Yung yan. Aba, hindi ko na tanto ni nakilala. Po, mag-vlog daw po kayo. Huwag daw po pumunta sila dito ng mga madaling araw. Mag-vlog nandiyan po sila, diba? Huwag daw po silang maingay. May nagre-reklamo daw po. Saan? Dito po sa, lalo na Pilapong Lourdes, pag pumunta daw po silang madaling araw dito, huwag silang mag-ingay pag nagpupwetuhan. Magingay? Oo, pumunta daw po sila dito. Hindi naman tayo nakapag-live. Sa YouTube channel to eh. Sabi ko lang po kayo. Kunti lang yung nanonood dito sa atin. Sige. Kita mo gumagana. Naintindihan mo na. Linisin mo muna yung katawan mo, may sakit ka talaga sa physical. Tayo. Para malaman mo yung katotohanan mong sakit. Kasi una pa lang nakuha ko na eh. Harap dyan. Sige, taas. Para hindi ka na mag-isip-isip. Masakit to? Ito. Yan, di ba? Ayan. May tama. Di ba? Yung pinindot ko, parang ano? Tumala yung ugat mo sa paa mo. Walang pakiramdam yan, no? Tingnan natin. Kukurutin natin. May pakiramdam? Konti lang. Dapat yan, masakit. Dapat ganito yung karamdaman mo, di ba? Walang pakiramdam. Dapat ito hindi sa albularyo kung dinanay. Sunod, bakiwain nila nung ganyan. Sasabi, may nakuha pa ako yan. Tornilyo. Sana pera makuha. Sunod, bato na yan ng baboy. Bulate. Wala siya pakiramdam, oh. Sa pagkabagsak niya yan, tinamaan siya.
Aayusin pa lahat yan, kuya. Okay. Linisin muna natin yung ano, gagawan mo. Bago natin yan. Halika ko. Akin na yung paa na yan. Para matorture na yan. Kita mo, wala siyang pakiramdam kahit anong kurot ko rito. Oh, di ba? Mahina. Ikaw kaya, kurutin mo sarili mo. Masakit. Ikaw, may pakiramdam ka na. Kurutin mo. Ginito mo. Hindi, dito mo, sa singit mo. Kurutin mo. Masakit. O, di ba? Ito, kahit kurut-kurutin ko, mahina pakiramdam niya. Dapat yan, malakas. Pag pinitik mo pa lang, may pakiramdam ka na. Ibig sabihin yan, tili yung ugat niya. Hindi nagsisirculate yung dugo niya. Kaya hindi siya makatayo maigi. Tapusin muna natin yung best friend mo. Ganda mo kaya, ha? May linis, pas-pas. Yan. Matatagalan tayo ng 40 card kasi mga sakit nila pang ano, puro alignment. At malalala yung mga sakit nila sa pag-alignment. Pas-pas. Pumasok na. Inumin mo yung palimuti, ho? Pogi na ulit. Kulang lang sa ulit. Ah? Kapag ulit, ayaw lahat. Ayaw kumilos ng ano yan. Tulungan mo sarili mo, nakakalakad ka na, nakakamarites ka ng bukas. Bukas nga lang. Lahat linis na linis kuya. Ganto lang tayo, ganto. Hindi, paspas ng paspas tayo. Hindi, kaya-kaya mo yan tayo, kaya-kaya mo itong tao ito. Ito, may sakit pa siya sa spiritual. Kaso, meron siyang marami siyang kayo sinugat eh. Pero yung tinanggal doon sa loob ng tiyan niya, hindi ako agree. Umagri naman ako sa kapwa ko magagamit kung ito nasa procedure ang paggagawa sa spiritual. Kasi yung procedure sa kanya, hula-hula siya ang bato. Pwede mo naman ilabo yung kapangyarihan ng Diyos kung hindi ka ng tulong sa Kanya. Kasi siya naman mismo magtuturo sa iyo. Kaso masama niya sa Kanya, wala namang kakalasin sa loob ng tiyan niya, hindi tayong kakalasin dyan. Ano paruda mo? Kaya, nagugutom ka na? Oo, nakadigwato ka na eh. Hindi mo naman malaya, nakadigwato ka na. Kayo daw po yung nagpatindi ka ng alas stress. Bakit? Kaya tayo narinig kanina. Sino ba nakarinig? Sila po rin daw sa Siapo Lourdes. Ano yun? Dito po tinatahan. Tayo ka mo sa dito po sa Hindi daw nagagalit. I-upload this daw, hindi na siya nakatulog kung kailangan ito. Yan, yung alas sila nanay. Ganun na yung mga matatanda pag nagising na nakakatulog. Para makatulog ka lang. Takpa mo yung umugulat tayo. O kaya pag-sip. Doon sa garahe na kayo dumiretso. Kahit mag-maritis kayo doon, malaki yun. Kasi nga po, ang bago namin, kaya Yan na kuya, pupersahin na natin to para matapos na yung problema mo. Magdasal ka na. Iba ka Jesus. Para manusol ka. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Amen.
Yung pogi mong boyfriend. Bilat ang mata. Inom ng tubig. Pakita sa yung mga char. Tubig niya. Ano to? Kanya? Oh, bago natin ito patay yung vlog, 1 oras na to. Ano pakaramdam nyo, Nay? Mamaya na natin balikan niya si Kuya. I-steam yan. Babalik yan. Ano ba yung nasabi ko kanina sa kanya? Tapusin na natin to pang 1 oras na to eh. Hinga, nanay, hinga. Yan. Ang trabaho nyo, huminga, hindi umiyak. Talagang masakit yan, Nay. Hinga. Anong karamdam nyo? Di ba yan, Nay? Ay, ang tagang process. Dislocate process yan, Nay. Iba prosesong paggagamot yan, Nay. Tayo mo muna konti. Nailo kayo, hindi? Okay. Paano mo na siya, Tay? Patagaligin mo na yung asawa mo, tapos papoy mo na siya. Para bumabagad yung dugo niya. Ibaba yung panay. Ano paramdam nyo ngayon sa balakang nyo? Nawala ng sakit? Yung kamay mo, yung angat mo ngayon. Anong pinagkaiba? Wala pa yan. Iba, ano yan, may forma yan. Dito sa kabila. Iangat. Anong pinagkaiba? Wala na siya. Sakit, no? Doon na lang. At saka yung balakang nawala. Painumin mo yung boyfriend mo, kuya. Ay, girlfriend mo ng tubig. Tapos tingnan natin kung anong pinagkaiba ng lakad niya. Daming matrabaho. Nadaming mga sakit nyo, matrabaho. Trabaho, pasakit yan ng pang-alignment ng doktor eh. Okay, lakad, Tay. Nahilo ka? Patayin nyo muna yung boyfriend nyo, ay girlfriend nyo na, Tay. Huwag mo muna palakarin, ayusin mo muna yung mga short niya. Tapos ganun-ganun yung tayo yung kamay, yung ano nyo, Tay. Yan. Idikit nyo doon sa ano, huwag mo nang yan, nakakadikit na yan, Nay. Dikit na, lakad, Nay. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Huwag nyo siya tangawakan, Tay, doon ka lang sa likuran. Para ka lang buntot niya. Yan. Sige, lakad doon. Diretso mo. Dikit mo, Nay. Huwag mo na. Nasanay na yung pamong nakatangalad eh. Inborn na yan. Na-inborn na yan sa kakatingala. Huwag mo nang inisipin yung dati-rati. Ngayon na. Yung dati pa yun. Tingnan mo yung pa niya. Kahit nakakagano na, nasanay siya nakaangat. Para kayong nakaapak sa silyador eh. Anong pinagkaiba? Okay, di ba? Tama naman ang sinabi ko, hindi kakayanin yan, pero kasi mahabang proseso natin. Pero malaking bagay na. Idikit mo yung paa mo sa, yan. Walang sakit. Nasanay ka na kasi, no? Nakasanay ka na nakatinggalad yung mga, Ilang years ka na nakaganon? 2014 pa? Ano na ngayon? 2023 na. Siyam na, Siyempre. dito lang lahat pero ito'y, sa cellphone. Nag-away pa silang dalawa. At least, malaki improvement. Di ba? Kailangan, balik ka doon, Nay. Sige, balik ka na doon, Nay. Saan po? Ano bang ayusin yun? Pero yung sulat mo sa, dito sa balak. Wala na yung dislocate niya, doon na lang sa taas. Di ba? Yan, parang sa likod. Nano? Steam pa yan. Card. Ikaw na kay tatay. Pangilan na ba to si tatay? Anong number nyo? Number 8. Nasaan na yung 9? Yung 10? 10. Silang dalawa kasama mo. Ayan, dalawa na lang pala eh. Sige, card, para makakain na tayo. Dito ka na tayo. Dito tayo. Sa akin ka tayo.
Tapos kinaya mo. Ano? Ano? Sila, nandito sa Ano? Hilta, Dito na tayo. ni Carpo, Ray Galaxy. Yan. Number 11? Ano sakit niya? Sila po ganito niya, tapos yung paa niya. Sige, sa tingnan natin yung 11. Hindi, pag nakasala na po yung tape, Oh. Yung number 11, baka malala sakit nyo, kukuhanan ko na lang siya ng video, doon nyo na lang panoorin, ha? Nakahiga sa hindi nakapag-end. Saan gagamutin? Nahigaan daw po siya doon sa sasakyan eh. Ah, Dapat hindi ka na po magkakasala. Hello, mega shoutout po. May isang oras na po tayo nagbablog. Okay, nanay. Imposible yan, nay. Hindi magagawa yan. 9 years ka na, nakatingalad yung pa mo, pero nasanin, ha? Ibaba mo na yan. Praktisin mo na ng praktisin. Naididiem na sa lupa. Di ba? Ano para sabihin mo kay Papa Jess, nay? Thank you, pero yung frozen shoulder mo, nay, iba proseso yan. Palakas ka muna ng muscle. Madali lang yan, nay. Step siya man. Steam ka muna, pagbalik mo sa ako nagagawa niyan, popper sign ko yan. Kumuha ka ng malaking buto. Ilagay mo sa yung bibig kasi sisigaw kang Darna. Hindi, joke lang yun. Pagdala ka ng fish towel, talagang masakit. Yun ang ikaagatin mo. Yung mata ko po, Medyo ano. medyo po malabo. Pero, siyempre, hindi pa natin nagagalo yung kabila eh. Ano bang gusto mo yung makalakad muna o yung... siyempre makalakad muna para makapag-circulate yung dugo. Kaya nga sinabi ko sa'yo, marami kang sakit. Isipin mo, sakit mo na ya, 9 years sa stroke, frozen shoulder, ipit ugat, dislocate, tapos sciatica nerves. Kahit yung doktor na, hindi naman niya kakayanin yung lahat ng isang gamutan lang. Siyempre, unahin muna natin importante. Ako, gamot eh. Kasi lutok na yan, pagka nakainom ako ng 2 piraso, mabalik. Dahil alam ko ng oras. Ha? Dalawang buwan din ako. Tatay ko naman, 33 pieces. 30 pieces. Salo yun, 11 umaga, 11 tanghali, 11 gabi. Natindi. Luluto ka na pala sa gamot. Patay ka, tunog ang bato. Pag ako nagkasakit, Papa Jesus, di ako kakain kasi bawal magpakamatay. Po, kailan daw po sa balik? Huwag ka nang bumalik. 17 nga. 17 Friday yun, Sabay na rin ulit kami ng pare ko. Sabay na kayo para isang sabayan lang. Hindi ko na teka lang pala, mag-steam pala siya, no? Teka lang. Kailangan bukas makapag-steam ka hanggang 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pwede. 15 araw na siya. 2 linggo. Pwede ka na makapag-steam ka na pala. Kala ko alanganin eh. Yes. Biyernes yun. Huwag mo na magchichismis ha. Doon na kayo doon magchismis sa garahe. Hindi na po ako, alam na namin ako. Alam niyo naman mga mababait nating mga kaibigan. At saka po, Pag may nainggit, yan ang mga taong hindi maintindihan ng ugali. Basta ayaw mo sila, pagdasal mo na lang kay Kristo. Kasi village. Kaya mo pag sa squatter ay walang oras, alas 3, alas 2, alauna, alas 2. Madaling araw, marami nakikipagkwentuhan. Hindi tayo squatter eh. Sanay si Apo Andy sa squatter. Kahit maingay, nakakatulog ako eh. nagtira kami sa rinis eh. Wala tayong magawa eh. Lumaki sila sa mayamang pamilya. Ako, Sa ako eh, si Apo Andy, lumaki sa mahirap na pamilya. Di ba, at least masaya na kayo. Di ba, nabababa mo rin pa mo? Di ba? Nadidiin niya na. 9 years yan, Nay. 9 years. Tapos ikaw, ilang years ka? 1 year. Okay na, wala na dyan. Ikaw kinukulam, pinakain ng dasal. Ito, personal na sakit. Yung 3 Maria, isang dinadasalan, 2 physical na sakit. Sino pa ba yung isang mong kasabay? Pang-8 na kayo eh. Yung kanina pa mga pasyente natin. 8 na eh. Meron pa alam ko may. Yung kanina pala, yung isang lalaking mataba, na sobrang kasipagan. Kaya nalamigan. May pilay hangin. At saka may lamad yon. Yung matanda kanina, rashes lang yon. Kakakuskus sa mata. Yung pala yung tinatanong ko kanina. Kaya kasi kanina pa tayo nagagamot eh. Ano paramdam tay? Dito ka na papatayin yung video niya. Sumagad na tay. Sabi mo, kinukulam ka pa ha.
Sunod, bubutasin yung tiyan dyan, pako na lalabas dyan, tapos pera, ano pa kaya, bulate, karayong, buto ng baboy, uod, ano pa kayang lalabas yan, tay? Insekto. Oh. Plastic na tay lalabas dyan. No, pwede na kayo lumayas. Maglagay na kayo ng langis. Lagyan mo ng langis yung boyfriend mo, te. Lagyan mo siya ng langis kasi basang-basa likuran yan. Yung likuran niya, si nanay kuya, lagyan mo yung girlfriend mo ng langis sa likuran din. Ayan, yung langis. Yun. Tingnan mo yung mukha mo, sir, oh. Pumogi ka na. Oh, nawala na yung maitim ng parang matapang kanina. Pasalamat ka una kay Papa Jesus. Pangalawa, sa kapitbahay mo, ginamit siya bilang instrumento ng Diyos. O mag-follow kayo sa YouTube channel natin, ha? Para mapanood mo kung paano ka nagsisigaw-sigaw kanina. Ikaw yung top 1 dito, yung unang-unang nilive ko to eh. Oh. Ang title nito, 9 years stroke, 9 years alignment. Ikaw, kinulam. Wala tayong Facebook page eh. Oh. Kaya niya na yan, nakakatayo na si nanay. Oh, palakpak na, palakpak, palakpak. Yay, nakakalaka na si nanay. Oh, nakakadikit na yung paa niya sa lupa. Kulang pa more. Na-dislocate, na laglag, na natipalok sa ano. Napunta lang. Siya. Oh, ito. Ay, huwag niyo pala kalimutan yung damit ng asawa mo, te. Nakalimutan ko pala sabihin. Napaka-importante yan. Simula sa padya, simula sa medyas, hanggang lahat yan, pagdating sa bahay, buhusan ng tubig, kahit anong tubig ha, bukas na laban. Ganon din kinanay. Tapos, yung higaan nyo, palitan nyo. Pero sa pagtulog, pwede kayo magtabi. Hindi, joke lang yun. Pinapatawa ko lang kayo. Kasi nawa ko sa asawa kanina eh. Ay, hindi ka na pwede maghilot dyan. Mamaya, ikaw nang hihilutin niya. Bawal muna. Kasi nagpapalakas pa siya. Oo. Halika, nanay. 9. Papatayin ko na tong video niya eh. 1 hours and 12 seconds na to. Bless po. Hinihintay ko lang yung boyfriend mong tumayo eh. Tingnan natin kung anong pinagkaiba eh. Papatayin na natin yung video natin eh kasi mahaba to YouTube channel. Tago 1 oras kasi malaki na kinakain ng load nito, 100 na. Okay lang kung may wifi ka. Kaya dadasalan pa yan. Check ko lang tong boyfriend ni ate. Pero nasa na yung tubig nyo na para bang habang hinihintay natin. Buksan nyo na eh. Anong pangalan nyo na Middle name? Apelido ng boyfriend mo? Amen. Tayo lang natin. Tapos takpan nyo na lang. Nagbago na mukha ng asawa ko oh. Nagkukulay na siya oh. Tingnan mo yung mukha niya. Hindi mo napapansin yung face niya rito? Namumula na siya yung mga labi niya. Nagbabago na. Aminado naman ako, hindi natin makukuha lahat ng sakit ng asawa mo. Yung doktor mo nga, 9 years, hindi nga niya makuha yan. Aminado naman ako eh. Iba processor ng iba yung processor dyan sa paggawa sa process mo. Pero madali lang yan. Magbaong ka lang ng malakas na malakas na aray. Talaga masakit yan. Yung lalaki. Tiisin mo na lang yung aray. Yung lalaki, yung Friday, talagang pinuwersa ko na kasi wala tayong magagawa pag pinatagal mo pa ito. Pagbalik mo, mapupersa ko na yan. Anong pala sakit nyo, Nay? Abang ninintay ko lang yung boyfriend nyo. Naninigas ko ang hindi ako makalakad. Anong sabi ng medicine nyo, Nay? Ay, hindi pa napasingin. Hindi lang kayo anong may problema? Yung kaliwete, yung kanan? Masyado po ang kaliwa. Kaliwata. Pero naangat nyo siya, Nay. Ngalay. Ngalay lang? Lagi po ako mga... Sige nga, tayo kayo, Nay. Abang inayos, tinitingnan ko pa yung asawa nyo. Tumalikod kayo. Yung bato ko lagi naman
Kaya na tumayo tayo. Street tayo. Ah, this looking pala. Huwag mag-isip na eh. Matanda na kayo. Yan kayo talaga na eh. Tiisin mo lang na eh. Didiin ako. Masakit? Ito. Masakit? Ito. Ay, ito. Matigas ko na ito. Itong tama niya. Inay. Manhit talaga yan. Upo kayo, Nay. Pakurot nga, Nay. Masakit pa. Ito. Ito. Ah, walang pakaramdam sa baba. Bila, ito. May pakaramdam. Purutin mo nga yan, Chard. Bago natin patayin si, video natin, mahaba na to. Purutin mo nga si tatay kung may pakaramdam. Meron na? Kabila. Pukpukin mga Chard. Ay body. Patayin mo na lang para mabilis. Baka mayroon ka dyan cellphone, mapapukpok nila. Baka kulang pa yung dugo. Pa-charge kayo ng dugo nyo, tay. Tapos sinanay. Ayan na. Nagkakaroon ng paramdam. Ayan na. Gumagana ng dugo. Gumagana ng dugo. Ayan na. Kurutin mo na kung may pakiramdam na. Kabila. Kabila. May pakiramdam na. Pukpukin pa. Kulang pa. Nagkakaroon na siya ng pakiramdam. Di ba? Okay, lakad tay. Tingnan natin kung ano pinag-iba. Bitawan nyo muna yung sombrero nyo tay. Di kasi pa kayo tapos ayusin pa kayo eh. Balik tayo. Wala. Kulang pa. Ginapipilihan natin pa. Hindi niya pa. Buhatin mga tay. Buat yung pa tayo. Buat yung pa. Buhat na maglalakad para marsya. Hindi, buat yung tayo. Tapos yung pa. Hindi, lakad kayo tay. Lakad. Yan. Ipukpok mo yung paa mo sa semento kung nagkakaroon ng pakiramdam. Matagal dumalaw yung dugo ng asawa niyo, nay. Ayaw agad bumaba. Lakad tay. Hindi, lakad kayo habang nagmamarsya. Huwag mo masyadong pukpukin, mamaya malamog na yung ugat mo sa ilalim. May lang. Matrabaho to. Yan. Nasimba. Ha? Pero lagi ko yung nanananak. Hindi lang ko nasimba. Ano pakiramdam tay? Kulang pa tay para sa akin. Pero sa'yo, anong pakiramdam mo? Nagimahit pa? Kulang pa yan tay, hindi pa yan ang totoo mong lakad. May naipit pa ng ugat tay. Mamaya, pahinga ka muna dyan. Pahinga ka muna. Nahatak mo na sa Chard. Ay, hindi ka pa pala nahatak eh. Uga ka pa pala ron. Wala kang opera, no? Wala siyang bakal na no? Hindi ka pa pala nahatak eh. Kulang pa proseso sa'yo. So, patay na natin itong vlog natin. Kasi uwi na sila. Tubig na lang hinihintay. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout. Wala po tayong Facebook page ngayon. Nood mo na kayo sa YouTube channel natin sa live at saka sa video natin. Thank you so much po pala. Hanggang linggo, dapat bukas maka-open yung Facebook page natin. Alam niyo naman po kasi marami na inggit sa akin. Marami nagahang. Kahit mababa lang yung Facebook page natin, madali lang naman natin yung may balik ko eh. Pero sayang, nakagawa na ako ng Facebook page, kaya sayang yun. Madali lang ulit maggawa yun. Thank you so much po sa lahat. Mga pasyente natin. Opo, marami tayong Facebook page pero madali lang po yan. Pag hindi taga mabuksan yung Facebook page natin hanggang isang linggo, wala, papalitan ko na ng pangalan. Tatak na Jesus Nazareno. Hindi ko na ilalagay yung pangalan ko. Tapos maglalagay na tayo ng pin para hindi na ma-hack. Pero kung ilalabas ulit ng Meta kasi nag-send ako ng tatlong ID, buti na lang may lisensya ako, mabuti na lang meron akong nakuha ko na yung national ID. Kaya tinanggap. Paalam na kayo. Tay, sa inyong video to.
Shoutout mo yung mga taga Bulacan. Shoutout sa mga taga Bulacan. Maganda pa karamdaman mo, Nay. Nadidikit mo. Oh, thank you na. Patay na natin to. Bye-bye. Bye-bye na.